Ay mga kalingap, at today nandito po tayo ngayon sa babahay kila Disga. So andito po mga kalingap at ayan, oh, may bintana na. Wow, ay grabe, nakabit na po ang kanilang bintana. Ayan, oh, kumusta? Nagigip po mga, wow, grabe naman, ganda ho, oh. Mga kalingap po. Yan. Ay, yung ganda ng bintana mo. Pasok po, sir. Kahapon po nalagay na yung bintana. Ganda nga. Yan po para 100% ang kanyang ventilation. Para ano. Meron din po siyang screen. Para hindi pasukin ng langaw, lamok. Kagabi nga, Sir Alvin, grabe yung naglilipad. Tingnan mo nasa ini. Ano yun, yung mga dalaw? Yung Opo, tingnan mo Sir Alvin, oh, mga pakpak, hindi sila nakapasok. Ayun, hindi sila nakapasok. Buti na lang may bintana na, no? Buti, kagabi ay dinumog kami Sir Alvin, ang daming mga naglilipad. Ayan, mga pakpak, hindi siya nakapasok. Pasok Sir Alvin, pasok po. May ganito Sir Alvin, may ganito din ka. Yan. Lagi tayo kung sarasabi niya sa sarap. Pasok pwede man garo pag umaga, ano Sir Alvin? Oo, pwede man yan. Oo, kasi depende. Depende kung ano. Maraming salamat po, Ninang at Ninong. Maraming salamat po. Talagang safe na po kami matulog. Nakatulog na kayo ng maayos. Kagabi, Sir Alvin, hindi. Si Kylie ay anong oras na Sir Alvin nagtulog? Si Kylie. Pero at least relax yung isip nyo na hindi kayo mapapasok. Opo, relax na Sir Alvin. Maraming salamat po, Ninong at Ninang. May ano na din yan Sir Alvin. Oh, may ano may na ano po. Na. Salamin. Ayan, salamin. Salamin na siya. Ayan, ganda na oh. Puro salamin na ba? Opo, pwede na magsalamin oh. Pwede ka na magsalamin. Salamin oh. Pag nag-away-away pa Sir Alvin, walang salamin. Kasi doon sa CR, isang baga po ang salamin. Nasalamin kami doon sa CR. Minsan, ano, ngayon, madami ng salamin. Pati sa libot Sir Alvin, mayroon salamin. Pag nag-away-away, doon ka sa libot, madami. Sige, sa Sir Alvin oh. Ayan oh. Ang dami, ano? Mahal ito. Tsaka meron siyang grills. Opo, dito po ano yung grills nila. Ito po ay, ang grills nila po ay puro, ay bakal po. Yung parang tubular. Tubular na bakal. Yan po. Safe na safe yung bintana. Presko. Yes. Kasi pag nalagyan na Sir Alvin yung bintana, medyo nagdilim siya, no? Oo, buksan ko ang ilaw. Ay, syempre. Wow! Bagay ang Sir Alvin. Kaya, ganda. Yun, yan. Maganda yan. Maganda Sir Quality Alvin. yan, quality. Yan, no? At safe na safe. May grills pa yan, Sir Alvin. Oo. Para magsara. Ganito Sir Alvin magsara. Okay. Maganda yan kasi mas matibay yan. Matibay ito. Kala ko Sir Tsaka Alvin yung di ano, slide. Ang pangit kasi sa di slide daw, mainit. Kasi 50% lang yung lalabas na, ay napasok na hangin. Ito, pag binukas mo yung lahat, 100% pakakapasok yung hangin. Maraming salamat Ninang. Grabe Ninong. Maraming salamat po talaga Ninang at Ninong. Pag nagpunta sila Sir Alvin, maganda. Oo. Tingnan natin yung ano. Sir Alvin sa ano? Sa kwarto namin Sir Alvin. Meron din. Oo. Buksan. Wala. Buksan ko. Oo. Para maliwanag Sir Alvin. Pasok po. Di masarap na ang tulog nyo, no? Ayun po. Masarap. Ayan. Okay lang. Yan. Bukasan nyo. Tapos, anuhan mo ng screen. Ano mo yung screen. Yan. Kala ko Sir Alvin, ano pa, gabi pa kasi hindi na sinag pa lang yung ano, liwanag. Ang pala maaga, ano yung na? ang palan, andyan ka lang sa labas, nakakaya. Kala tayo Sir Alvin, ano pa, gabi pa ang palan, umaga na Sir Alvin. Yan, o ganda. May liwanag at makaarog kayo. May lock pa. May pinto ka na, may laka pa. Tingnan natin yung ano, yung sa tindahan. Sinalagay natin. Maganda ito Sir Alvin. Pasok ka po. Maganda. Opo. Buksan natin yung ilaw. Ay, opo, may ilaw. Ay. Ayan.
May carrot na din. At meron siyang, ang tawag dyan, yung ano, roll up. Ito po roll up. Yan. Pag-lock Sir Alvin, aral ka na. Ay, yung nasa lock, oh yan, pwede ganyan. Oh, ganda. Pag-una niya. Yan! Mahal, buksan mo daw sa luwas. Naka-roll up yan. Naka-roll up. Nabubuksan ni Sir Alvin, maganda ka. Inaarog lang kayo ni dati yung pangsara ko, yung ano lang. Matagal ang bahay mo, ano? Ang ganda, ano Sir Alvin. Matagal pero maganda. Maganda, sobra, grabe, relax na relax po kami. Sabi nga ni Sir Alvin doon sa comments, nag-post ako, relax kayo ha, enjoy kayo kahit may bagyo. Wala mo po ditong bagyo, nag-ulan-ulan lang po. Ulan lang. Maganda Sir Alvin, ang lako. Oh. Di ka na niyan mananakawan. Ano? Saka Sir Alvin, ang pinakagusto ko, may pinto. Kahit ang mga bata Sir Alvin, hindi makupit. Oh, may pinto na ano. Bubuksan natin. Ating nabubuksan po yung roll up. Ano Sir Alvin? Maraming salamat Sir Alvin. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ano yan? Mabibisi din. Natusa Sir Alvin, pag tinaas mo, hindi ka mahihirapan. Ganda. Ano? Ano sa'yo? Buksan pag umaga para Opo, maliwanag. Ano Sir Alvin? Tsaka yung hangin. Kasi di ba may mga amoy-amoy pa na. Sa bagay, mga ano man yung pintura natin. Opo, wala Sir Alvin. Yun nga po. Odorless naman yun. Kaya nga nito, Sir Alvin, mamangha ako. Yung nagpintura dito, umaga, hapon. Natulog kaming gabi, wala man ano. Oo, mahal lang yun. Mga mamahal. Mahal lang ay, ano kaya ganun? Ano sa iyo mo? Ang ganda ng Sir Alvin, ano? Hindi na magtindahan. Next, matindahan na ano Sir Alvin? Ay, ang ganda. Ready na po yung ano nila. Hindi Maliwanag. na, bawal na mag-ano dyan, ha? Sa mga kwartos din, Sir Alvin. Yan, may lakot pa. Hoy, ganda nung ang ilaw. Yung kwarto. Ladies room. Yan. Girls room. Yan. Lapit ka, Sir Alvin. Lapit ka. Ayan, dapat yan. Wow. Hindi na May makakaano. na. Maano lang, Sir Alvin. Ano lang, wala nang hangin masyadong napasok. Ano? Itong wala Ganyan. itong bintana. Talagang hawal. Oo, ganyan man talaga Pero yan. okay man, Sir Alvin. At Para safe. Relax na, ano, safe na. Itong walang bintana pa. Yan. Oh, itong walang bintana. Takot na, Sir Alvin. Ang Takot bakla. ka? Wala. Takot. Wawawan. Sabihin mo ba Sir to? Alvin, pag yung wala pa pong bintana, yung solar hindi pa nakakabit at dito Baka may... kukunin siya ng aswang. Binubuksan niya Sir Alvin yung solar, ilaw niya dyan sa kwarto. Oo. Natatakot Natatakot siya. man. Opo, takot. Sa takot pa siya ni Kalbo. Ay, kaya mo pala. Huwag mo tatakutin ng kapatid mo, ha? Yan. Ito na mo. Ay, ang ganda ng kitchen Ganda. na. Ano, makain tayo Sir Alvin na. Maya na yan. Sabuya. Ito Sir Alvin, maganda din ito. Sige. Lighting din. Oh, pwede man yung gas, ano, pero ayaw ni Lagyan natin ng screen lang. Screen, yan. Para di pumasok yung, alam mo na, yung mga langaw, lamok. lamok. Langaw, yan. Dito din, pwede din. May lock din siya Sir Alvin. Ayan. Wow. Grabe, dati ang bintana, kahoy, di agan. Maraming salamat. Di ba, napakaganda. Ninong, opo, grabe. Grabe. Salamat talaga sa Panginoon, Sir Alvin. Grabe yung bahay na ito. Napaka-social. Social, dahil kaya ano. Ganda na po mga kalinga po. Titangin na natin. Paikutin natin. Wow. Wow, ganda na nun, Sir Alvin. Wow na wow. Wow, maraming salamat po. Oh. Yan, Ay, ang nakasara ilaw pa. din, Sir Alvin. Pailawin natin. Ilaw! Wow! Pagkagabi, Sir Alvin. Pag inilaw na, grabe ang ganda, Sir Alvin. Oo. Grabe. Ano, ito man sa mga boys room man, Sir Alvin. Boys. Yan, ito. Wala pang ilaw, Sir Alvin, kaya medyo madilim. Ayun yung bintana niya dyan, Sir Alvin, ay. Kasi, Saan ka dito, ano? saan? O, testingin natin yung mga higaan nyo. Dali. May electric fan sa Kalbo, kawawa. Ayaw na nagtabi sila, Sir Oo. Alvin. O, yan. Pwede mo kayo magtabi. Ayaw, Ayaw Sir magtabi. Alvin. O, dyan ka, Kalbo. Tignan natin. Wow, sleeping beauty. Relax, oh. Ano sasabihin mo kay
Salamat po. Salamat po. O, si Tantan, Sir Alvin, relax. Sabihin. Salamat po. Relax na electric ba? O, tabi. Electric bang ka pala? O, yan. Tabi ka dyan. O, yan. Electric. Relax. May Sir ganito Alvin, pa din itong sila. kutsyon sa iyong binigay mo baga, Oh. kuha na namin doon. Oh, ay may yung ano yan. isa andun kay Mary France, yung isang kutsyon, yung isa andun kay mama po ni Cedric. Itong isa andito sa mga... Kasi may mga kutsyon man na ito. Iyo po, may mga costume na. Original din pati yan. Iyo po, ito matagal na ito si Alvin, si kutsyon mo, ano? Pero mas original ito, mga binili Opo, Sir bago. Alvin, okay lang. Maraming salamat talaga Sir Alvin. Ninong at Ninang, higit sa Panginoon. Grabe, maraming salamat. Relax na ano. Relax, Sir Alvin. Ano, maganda pati ang titi pala dito, Sir Alvin. Dalawa man kasya. Oo. Pag may magbisita o piti man magtulog. Ano, Sir Alvin? Si Calvo. Yan po mga kalingap. Yan. Dito din, Sir Alvin. Ninong Napakaganda. Meron din siya. Yan, bukas. Ay, pwede nakabukas siya. Opo. Yan. May lock din ito. May lock. May lock din siya. Oh. May sarili siyang Lock. Sana po. May susi din siya, Sir Alvin. Maganda pati ang lock niyo. Oh. Di susi din yung lock niya. Opo, may Wow. susi din. Pag naghalimbawa umaalis Congrats kayo. dun sa ano, no? Galing, ano, Sir Alvin? Galing. Maraming salamat po, Ninang at Ninong. Maraming salamat po talaga lalo na sa Panginoon, sa mga blessings, sa ginawa niya sa buhay namin. Sunod-sunod man yung pagsubok, pero sunod-sunod Sunod-sunod din din yung blessing. Sabi nga niyan, huwag ka lang susuko sa problema mo. May pagpapala ang Panginoon sa buhay mo. Maraming salamat po sa Panginoon. Pag-pray natin, Sir Alvin, na magpunta din sila Ninang at Ninong. Pabisita. Ingat po kayo dyan. Ito. Kain na po tayo, Sir Alvin. Alam mo, Kain muna ilang... tayo. At tara, kain na tayo. Operate natin ng pagkain. Let's pray. And Father God, thank you so much sa pinagkaloob niyong blessing sa pagkain na ito. Salamat, Panginoon. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Kain na. Kain na po, Sir Alvin. Oops. Oh. Yan mga kalingap, maganda na ho. At ito pa po, may gagawin pa po ito. This design. Andito na po si Mary France, dalaga na. Maraming salamat po pala sa bintana po ni Bernie. Napakaganda po. Ang gusto ko lang po yung tiaro lang po. Pero napamahida po. Pero maraming salamat po kasi maganda po ang bahay namin. At yung kwarto po, napakaganda. Mahimbing na po yung tulog namin ni Pupi. Napapasaras na po yung tulog namin. At sa tulong po ni Sir Alvin, nakilala niya po kami. Kaya maraming salamat po. Sobrang salamat po. At kay Lord po, kasi din niya po kami. Kaya natin na Kuya Rinet, Ate Lani. Tsaka ang ganda na ng ano, ngipin mo din ulit. At talagang panghabang buhay yung ano sa'yo. Oh, ibang-iba na yung itsura niya, no? Magano ka? Kain. Oo, parang pumayat kayo. Kain ka ulit. Sir Alvin, tatay nagkakakanayos. Ayun po ang kalingap. Si Puti, Sir Alvin, hindi po yun mauwi at may baon po yun sa nagbaon po. May usapan na ninyo natin siya. Sir Alvin, nagbaon. Kaya hindi po siya mauwi. Kain po. Ayan, at sige po ang kalingap hanggang sa muli. At ito po yung update sa bahay nila, this guy. Salamat, Sir Alvin. Abangan niyo po at marami pa po aabangan sa bahay. Maraming salamat po sa suporta, sa vlog na hanggang ngayon ay andyan pa po para patuloy na magsuporta sa akin kay Sir Alvin sa vlog ni Sir Alvin. Maraming salamat po at higit sa Panginoon. Maraming salamat sa Panginoon dahil kahit ang dami natin pagsubok ay talagang andyan ang presensya ng Panginoon sa buhay natin. Maraming salamat po. Ninong at Ninang, maraming salamat po. Ingatan po kayo palagi ng Panginoon. Ang ganda na naman. Tsaka andyan si Cedric. May good news yan si Cedric. May lakad po kasi kami nung nakaraan. Nagkuha na siya ng student permit. Maraming salamat kila nito. At Ninang, ano si Rami? Kasi Siyempre kay Sir Alvin. kaka-lisensya na ako. Oo.
Isang buwan lang. Oo. Siya lang. Student. Dahil sa vlog, dahil kay Sir Alvin na bago ang buhay namin. Maraming salamat po. Kahit nag-uulan-ulan, relax lang po. Relax lang sila. Hindi na po kami nasisibot na, ay, maulan na, magsalit na yung mga baga Sir Alvin. Ang bahay Sir Alvin ay natulog talaga. Maraming salamat po, Ninang, sa mga blessings, sa pagmamahal po sa amin bilang isang anak na talaga. Maraming salamat po sa inyo dahil yung gawain ng isang magulang is kayo na po talaga ang naggagawa para sa amin. Maraming salamat po Sir Alvin sa pamamagitan ng Thank you. ay talagang nabago ang buhay namin kahit ano baga Sir Alvin, matagal na gawa ng bahay pero talagang sulit Sir Alvin, kasi may plano ang Panginoon. Yes. Excited sa Sir Alvin. May plano ang Kasi Panginoon. excited ka. Ikaw ang nanguna kaysa sa Panginoon. Di pangit, magiging pangit ang Sir Alvin, maraming mas maganda pa rin ang plano ng Lord. Sige, salamat. At syempre, salamat kay Kuya Rene, Ate Lan. At nawa, bless sila ng Panginoon. Salamat po sa mga viewers, sumusuporta, and God bless po.